yan. Masarap yan. Inala niyo yung pata niya. Saan ba kayo, kuya? Saan yung pata? Malapit ba? Isang banda ka rin? Ng 80. Yan po may pagpon kaya. Ebon? Sa inyo po? Pork teriyaki po may pinakda. Pagka yung Kung ano pa kanina. pag cater me, pagdating special occasion. Pang malakas. Ito may itong order. Ano ba man? Once. Sir, may isa doon yung kaya ka? Ito na. Naalis-ali mo na. Hindi na, kaya pagkagyan ng pata. Kaya ganyan. Ano ba? Kaya ba? 160. Chicken, patulo. Kaya po, porter. Piling dibutan. Amo, tapos. Tata. Tayo.
Ay, lumpia ang tugi ba yan?